Ito ang lagay ng panahon ilang oras bago kami tamaan ng bagyong Pepito. Dahil sa hindi inaasahang pinsalang ginawa ng bagyong Christine, siniguro ng aming syudad ang dobleng paghahanda sa bagyong Pepito. Libo-libong pamilya ang nagsilikas at nagpunta sa mga evacuation centers. Naghanda ang aming gobyerno ng sapat na matutulugan. Maraming nag-volunteer na magluto para sa kakainin ng bawat pamilya sa iba't ibang evacuation centers. At may ibang nagbigay din ng maagang relief packs sa mga bahay-bahay. Nasaksihan din namin ang pagpula ng langit. Pinasok na namin ang aso namin dahil nagsisimula ng lumakas ang ulan. Pagpatak ng alas 3 ng madaling araw, nawalan na kami ng kuryente. Palagi kaming sumisilip sa labas dahil tinatansya namin ang baha. At sa lakas ng ulan, nagsimula na magmap si Jean dahil pinapasok na kami ng tubig. Umaga na pero maulan pa rin. Nabawasan ang kaba namin nang nabalitaan naming hindi na kami masyadong tatamaan ng bagyo. Lumabas agad kami pagkatapos tumila ng ulan para makita ang kondisyon sa labas. Walang halos nagbago. Ang nakita lang namin ay yung mga dating basura at mga sirang dinulot ng nagdaang bagyong si Christine. Marami na agad tao sa labas. Sumakay kami ng jeep para makita namin ang kalagayan ng ibang lugar. Sarado pa lahat pero may kuryente na. Bilang lang ang mga nakita naming bukas. Mga malalaking mall gaya ng SNR, Robinsons at Yesiano. May nagkakailang butika din ang bukas at restaurants. Pinasok namin ang iba at nagulat kaming sobrang daming tao. Sa lahat ng nakita namin, nagpapasalamat ako dahil hindi hinayaan ng Diyos na tamaan ulit kami ng bagyo. Alam niyang bumabangon pa kami sa nagdaang bagyo. Maraming salamat po, Panginoon. Dasal ko na bigyan mo ng lakas, proteksyon at tulungan makabangon ang mga lugar na tinamaan ng bagyong Pepito. Hindi lahat ng hamon sa buhay ay madaling lampasan, pero sa bawat pagsubok na dumarating, natututo tayong tumibay at maging matatag. Palaging may liwanag na naghihintay sa dulo. Magtiwala tayo sa plano ng Diyos.